So ngayong hapon meron tayong bisita kasi excited ako din na i-announce ang bagong venture ng Rockstar Holding Corporation under specifically na Rockstar TV and Media Production. Okay, so para malaman natin ano yan at paano namin kayo matutulungan kasi may dala na rin kaming good news sa lahat ng mga gustong mag-start na kanilang business ng ibang area naman. So tumalon tayo tumalon tayo mula sa IT, mula sa beauty products, mula sa manok, mula sa social media, tatalong tayo sa isang area na hindi nyo ina-expect na papasukan na doc. Ano yan? Marketing, no? Sir, guerrilla marketing. Okay, so pakilala natin. Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And doon sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, or you want to franchise sa ating Rockstar Lechon Manok, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang po sa paligid. Okay? Alright, so isang mainit na hapon kasi mainit talaga, literal. So ngayong hapon meron tayong bisita kasi excited ako din na i-announce ang bagong venture ng Rockstar Holding Corporation under specifically na Rockstar TV and Media Production. Okay, so para malaman natin ano yan at paano namin kayo matutulungan kasi may dala na rin kaming good news sa lahat ng mga gustong mag-start na kanilang business ng ibang area naman. So tumalon tayo tumalon tayo mula sa IT, mula sa beauty products, mula sa manok, mula sa social media, tatalong tayo sa isang area na hindi nyo ina-expect na papasukan na doc. Ano yan? Marketing, no? Sir, guerrilla marketing. Okay, so pakilala natin. Ma'am Rochelle. Ay, Ma'am Rochelle. Hello, Doc. Hello po sa inyo. Oo. Ma'am Rochelle, bigyan mo nga po sila ng brief introduction mo lang po. Yes. I am Rochelle. Pinili, right? Rochelle Pinili, yes. I'm a pharmacist, Yes. also a doctor of pharmacy graduate na. Ay, si Doc din pala. Ay, Doc. Tapos medyo low-key lang Galing. talaga. Doc pala. Doc, inililihi mo yan, Doc meets Doc. Medyo low-key lang talaga, Doc. Ayan. A business owner din. I have Yes. pharmacies also. Sabi mo kung ilan? 5. Yeah. Yay! Ang galing, di ba? And you own one business. That And is... another one is yung supplier ng butika ko rin, which is the APRB Pharmaceutical Product Distribution. Oh, di ba? Ang bigat, di ba? Bigat yan ang mga ang dinegosyo ni Ma'am. At napaka unique. I mean, hindi lahat may ganyang
negosyo dito sa Bataan. Actually, nagulat nga ako na dito pala sa Bataan, merong may-ari na limang farm. Kala ko kasi pa-isa-isa lang, Doc. Pa-isa-isa lang. Tapos meron pala kami dito na distributor ng mga medicines, okay? Yes. So, ganito ang announcement natin dito. Kasi na-excite ako, nalaman ko, Doc, pala si Doc. Hi, Doc. So, ganito. Una, si Doc kasi is client namin under Rockstar TV and Media Production para sa brand niya. Kasi sayang yung credentials ni Ma'am, knowledge, skills. Kasi, ang gusto kasi ni Ma'am din makatulong. Di ba, Ma'am, you're conducting training po, no? Yes. Currently, nagtuturo po ako doon sa mga tao or doon sa mga like yung sinasabi ni Doc OFW na gustong magkaroon ng business sa Pilipinas. Okay. Tinuturuan ko sila. Okay. Ang catch nga lang dyan. Yeah. Mamaya natin ano sa pagtuturo. Yes. Mamaya, so number 3 natin para ma-excite sila. So, si Ma'am, binibuild namin ngayon ang brand niya kasi ang dami niya akong knowledge, skills, na pwedeng tulungan sa mga OFW dito sa Pilipinas na gusto mag-venture sa ganitong business o ganitong gustong improve ang business nila, Yes. di ba? So, doon pumapasok si Ma'am. Kaya, medyo itutulungan namin siya to market herself, to yung brand na gusto niya, kung paano siya gusto makilala. So, diyan pumasok ang Rockstar TV and Media Production. Then, habang nagkukwentuhan kami ni Doc, so, nagkaroon pa kami ng mga different partnership. So, yung second partnership namin, tutulungan namin si Doc na ma-distribute po yung mga gamot niya na affordable sa lahat ng mga may butika dito. Sana sakop natin, Doc. Buong, sa ngayon, buong Region 3. Region 3, kaya natin supplyan. Yes, Okay. kaya natin. Okay. So, pag sinabi nating gamot, Doc, iba-ibang klase na yan, no? Yes. Nandyan na po papasok yung sa hypertension, cholesterol, Mga vitamins, category, no? even the vitamins, yes. Kaya natin i-supplyan. Ang focus po natin dito is the generic medicines. Generic tayo. Yan. Okay. Alright, so delivers ganito. Kasi generic, abot kaya yan, di ba? Kasi ngayon, di ba, ilang percentage lang ba ng budget natin nilalaan sa gamot? Kailangan natin ng gamot. Kaya practical naman yan sa mag-generic tayo. Anyway, ganun din naman, may manufacture din yan. Yes. Actually, Kagaling din naman Delivers, para na rin sa inyong knowledge. Sige nga, Doc. Yes. Sige. Orient mo kami sa generic tsaka branded, no? Yes, natatakot kasi yung mga tao sa generics. Huwag kayong matakot. Ang generic po ay same lang ng branded. The difference lang kasi is syempre si branded bumabayad ng branding. Bumabayad siya ng patent. Kaya mahal. Bumabayad siya ng advertisement. Oo. Branded, kumbaga sa damit, parang t-shirt pero branded. May brand. Kaya medyo kamahalan. Binabayaran mo na rin yung brand niya. Yes. Diba? Parang si Doc, Rockstar kasi. Kaya binabayaran niyo Rockstar. kaya yun nga. So, kaya naming mag-supply sa mga gamot na kailangan ng mga butika at affordable price. Alright? So, kami ni Ma'am, nag-partner kami since meron naman akong marketing team, sales and marketing. So, sayang naman, ilalagay na nila sa portfolio namin. Kasi we are marketing our Rockstar Lechon Manok. Kung mga gusto mag-franchise, PM lang kayo. We are also marketing Inspire solution, mga POS, mga software, and others padating na ng Rockstar Beauty. So, marami kaming binebenta on market. So, isama na lang natin yung mga gamot ni Ma'am. Kasi naman, partner lang po kami Hindi kami company for that. Yes. Marketing team lang kami ni Ma'am. Parang marketing agency niya lang kami. Pero si Ma'am po ang provider. Okay? So, sa lahat ng mga, Ma'am, Central Luzon, pwede, no? Yes, sa lahat po ng mga pharmacies sa Central Luzon, we are the exclusive distributor po of SR Foods Philippines. Wow. Exclusive. Okay. Yung Paypakwa and Mings, ayan, amin po yan. So, if you need that, tap nyo lang kami. Also, the exclusive distributor also of Fungisol products and Fungi Tawas line. Okay. Ayan, from Life Prolong Philippines. Wow. So, tayo lang ang magdi-distribute niyan. Exclusive. Yes. Kami lang. Si Ma'am lang. Oo, tayo Sama na lang. kami. Okay, so kung gusto mo ng ganyan mga products, PM lang kayo, okay? So, PM lang kayo. Pag alam nyo ganito, deliver kung kayo pharmacy, kukuha kayo ng products sa amin. Dahil excited ako sa venture namin ni Doc,
So, gusto ko, alimbawa, ito mama, hindi mo pa alam to, pero sasabihin ko na. Bibiglayin Nasa-surprise kita. nga Yung first 5, Doc, nakukuha sa atin na pharmacy. First 5, within Central Luzon. Tingnan natin, depende naman sa volume. Yes. Pupunta ako, sasama ko personal. Wow. Kung deliver kayo, tapos o-order kayo, tingnan natin, mag-usap tayo kung, siyempre, basta usap na lang tayo, depende sa volume. Okay. Kasama kami ni Doc, personal na pupunta kami. Maghahatid si Doc sa inyo ng mga gamot nyo. Doc, si Doc, di ba? Tapos gamot pa. So, ihahatid namin sa inyo. First 5 lang kaya mag-PM ka na. At bukod dyan, Doc, bigyan na rin natin sila ng, pwede ba? Okay pa sa'yo? Baka magulat ka eh. Free consultation na yan. Kahit 1 hour No lang problem. naman. Yes. Free yun, free. Doon sa makukuha ng first 5. Tapos, pupunta ako doon, bigay ko sa inyo, may kayong consultation sa akin, tsaka selfie, and of course kay Doc din, kasi master niya na yan eh. Yes. Imagine running 5 5 years. pharmacies. 5 pharmacies, Oo, yes. Dami, no, Doc? Okay, natutulog ka pa ba, Doc? Hindi na. Hindi na. Konti. Okay. Alright, so, yun ang ating second. Punta tayo sa third. Third partnership natin, Doc. Guys, na-surprise ako. Hindi alam na may 1, 2, 3 to. Yung ika-third natin, Doc, eto na yung open na natin sa lahat. That yung mga gusto mag-put up ng sarili nilang pharmacy na hindi alam kung paano, ano yung mga kailangan, yung from step 1 hanggang sa pagbebenta, tutulungan natin sila. Yes. Through our consultancy. Kaya, Yes. Doc, announce mo na. Paano gagawin natin? Okay, for those of you, lalo sa mga OFWs and for those na meron namang natatabing pera, Yes. hindi alam kung saan dadalhin yung pera nila kasi natatakot mag-business. You can consult po on how to build a pharmacy. Na essential. Yes, of course. Essential, di ba? So, Na essential. panalo na tayo doon. Okay. Yes. Okay. At hindi nalulugi. Umulan, bumagyo, lumindol, bumaha, walang Tsaka para siyang kanin, para siyang bigas, no? Bibili mo kahit anong mangyari pag kailangan mo, no? Lalo do ang mga maintenance meds. Yeah. Ang dahil pa na. Ako That's may part maintenance of your doc, eh. life. Okay. Diba? Alright. So, paano, Doc? Sige po. So, we'll be conducting training, Doc. Okay? So, tuturo natin sila paano yung mula sa business permit ko. Lahat. Mula kung paano kumuha ng business permits, kung anong dapat location, Yeah, location, it matters. budget. Okay. Siyempre, matatakot ka, hindi ko alam paano mag-apply ng permits. Nandito ako. Tutulong ako. Yeah. Okay? And then, kung paano patakbuhin yung butika on a daily basis. Okay. On Yun a ang monthly malaga, basis. no? Nandun ako to support. Daily operations. Yes. Okay. And to train you or even your mindset. Kasi sa business, may mga buwan talaga, Dok. Sa unang mga ilang buwan, hindi ka kikita eh. Yung iba matatakot. Oh, may iyak na, no? Uwi na lang. Yes. Ayawan na. Ayawan na. Walang ganun. Sabi ko kasi sa Walang vlog, give up. tapangan mo. Totoo. Pagka pinasok mo yung butika, syempre sa mga unang buwan, mababa talaga. Kasi you have to introduce yourself eh. Gamot ito, Dok. Hindi basta bibili sa'yo yung tao, magtitiwala sa'yo. Bibili nga ako dito. Siyempre kung hindi ka nila kilala, akala nila, ay mahal dyan, baka may fake dyan. Oh, yeah. So, we also have to train your mindset kung paano lumaban. Kasi may mga certain months ka lang na kailangan ma-surpass. And pag na-surpass mo yun, on your own, kaya mo na. Yeah. Dok, ikaw, marami ka rin pinagdaanan gano'n, di ba? Pero look at you now, no? Yaman mo na. Tingnan ko yung mga butika nito, nadadaanan ko kasi yung dalawa din sa Urani, di ba? So, Dok, gato delivers kung gusto mong magnegosyo, sabi nga ni Doc, may pera ka, di mo alam saan dadalhin, punta ka sa essential business. Di ba, like ko naman sinasabi yon, ngayong pandemic, pag essential, hindi ka kikita, okay? At tayo din, Doc, ay tutulong din tayo sa mga may existing pharmacy. Yes. Right? Sige, Doc, paano? Yan. Kung meron kayong existing pharmacies and kailangan nyo ng mga murang supply ng generic medicines and medical supplies, nandito rin po kami. Also, medical devices. Tsaka i-coach din natin sila. Kasi minsan hindi lang nila na-maximize yung earnings, no? Ang dami kasing dapat mo pag pwede mong maging income ng business mo. Yes. Hindi mo siya nawawa 100%. Okay, so kumikita ka nun. Baka meron pa, baka abot pa dapat yan na 100%. Kaya lang hindi mo alam ang strategy. So ituturo namin sa inyo. Okay? So kung gusto mo mag-undergo ng aming training, one-on-one po yan, Doc, ha? One-on-one. Yes. Mag-PM ka lang sa akin personal FB, then i-schedule natin
with Doc Rochelle. Okay? So, Delivers, ulitin lang natin ha. So, summarize lang natin, Doc ha. Una, sa mga gusto palang magpa-brand, enhance ng brand nyo sa social media platform, under Rockstar TV Production, PM nyo lang ako. And second, partner na namin si Doc. Kaya makikita nyo kami, yung mga team ko nandyan lang, nag-ano sa gamot. So, ulitin natin, Doc. Okay ka doon sa first 5, ha? Puntahan natin. And we will be conducting training sa mga gustong mag-put up ng kanilang pharmacy. Yes. Alright? Okay, Doc? Sige, baka may mensahe ka pa, Doc. For those na natatakot na yun. Anong ilabas yung nasa kaban nila para mag-business. I think this is the time para mag-business tayo nung essential talaga, sabi nga ni Doc. From the sari-sari store. Yes. Favorite ni Doc yan eh. Kasi, hindi ako nagsimula eh. Yes. Sari-sari store is essential din, Doc. Yes, That's good grabe. Why not tumalon na tayo sa gamot? And this is a very sure business. Unlike any other else. Yeah. Sabi ko nga, yung extra yung pera, hindi tinatago yan. Ang pera gusto niya, gumagalaw, nagsisirculate. Yes. Nagtatampo yan pag nilagay mo sa bangko. At tapos, nasa aparador mo, unti-unti, mauubos mo din yan, di ba? Okay? Ilaban mo ng pera mo. Ilaban mo na. Okay? Thank you, Ma'am Rochelle. Thank you. So, see you mga Delivers, ha? PM lang kayo sa consultation with Doc Rochelle. Thank you. Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula dating buhay. Thank you very much. Delivers, enjoy the rest of the day, yan. Sabay tayo, 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, let's go. O, diba, alam ni Ma'am, Deliver po kasi si Ma'am eh. Ilan taong nga pala ako napapanood, Ma'am? Magto 2 years pa lang, Doc. Diba? Pero na 2 years. araw-araw. Diba? Matagal niya na akong message, 2020 pa, diba? 2020, yes. Di tayo na. Nung kapapanganak mo, ngayon malaki na yung anak mo. Malaki na siya, Doc. Thank you, Ma'am. Thank you po.